today's video is magpapalit tayo ng brake pads. Kasi kung nakikita nyo guys, ito na yung brake pads natin sa likod. And I think stock brake pads pa rin to kasi second hand natin itong nabili. And nakikita ko mga video sa YouTube na yung mga R3 or MT-03 na nagpapalit na mga nasa 14,000 yung odo na nila. Tapos sa akin, nakikita nyo ba 26,000 na yung motor ko, hindi pa napapalitan ng rear brake pads. So kaya ngayon magdi-DIY tayo, try natin papalitan yung sariling brake pads natin. Total yung knowledge ko lang nito is 2 YouTube videos yung napanood ko. And ayun, titingnan natin kung magagawa ko ba to. So yung mga kakailanganin natin guys, of course, brake pads. Bumili ako sa Yamaha ng genuine pliers, long nose, kasi meron tayong tatanggalin dito na parang clip. At saka I think 12 rin siya ata, 12 size na socket. Ito 12 ba? Oh, 12. Kailangan natin 12 mm. So yung unang gagawin natin is ilulusen up tong bolt na to gamit yung 12 mm. So once natanggal nyo na to, lagay nyo muna sa gilid. Tapos ang susunod nating tatanggalin is itong mga clips na to. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero ito tatanggalin natin gamit yung long nose. By the way, kung nahihirapan kayong gumamit ng long nose gaya ko, nako, pwede nyong gamitin ng sharp object para lang makuha nyo itong clip na to. Ayan, ito naman yung ginamit ko. After nyo makuha yung clip na yun, tatanggalin natin tong bolt na to. So kung nakikita nyo, dito nyo ilalagay yung clip pabalik mamaya kung tapos na natin installin yung disc, yung brake pads natin. Bale, ganito yung pormahan nya pabalik. Yan, maglalak yun siya. So of course, yung ginawa natin kanina, tatanggalin natin to. So after yung matanggal yung mga yung mga clips nya, iaangat natin konti tong caliper. Tanggalin natin ng ABS. Aangat nyo konti yung caliper, tsaka tatanggalin nyo yung brake pads. Yan. Teka lang. Ayan. Kukumpara natin to. Ito na yung brake pads ko. Bali wala na talaga, no? Nakikita nyo, wala na talaga guys. Nako, Diyos ko po, parang metal to metal na tatay. So ikukumpara natin siya sa yung stock, yung brand new. Makikita nyo yung difference. Diyos ko po. Ayan, kita nyo ba? Halos wala na talaga. Tapos yung isa naman is ito wala na talaga to guys. Diyos ko po. So yun, ibabalik nyo. Before nyo ibabalik, nakikita nyo ba tong piston na to? Teka, yung
itong piston na to, kailangan natin tong itutulak pabalik, and doing so is tataas yung brake fluid natin. So ito medyo mahirap to guys, so kailangan nyo talaga ng pwersa nito, so bear in mind. Unti-unti na babalik na siya guys, kita nyo ba? Medyo matigas nga lang talaga to guys na process, pero ayun, see, bumabalik na siya. Sana all. It's very important knowing na wag nyong itatapak to, or else na piston niya is mas lalong mahihirapan tayong ibalik yan sa original niya na lugar. Ayan, once nabalik nyo na siya sa kanyang original place, is mas madali nang ilagay yung brake pads natin, diba? Hindi na siya sagapal. So again, lalagay natin yung brake pads natin, pabalik, tataas natin tong caliper. Yan. Once lang balik na to isa, tayo na naman natin yung isa. Yan. Ay bobo. Malapit na. Ayun, bumalik na sa tamang pwesto. Ayan. Tapos itutulak natin pababa yung caliper natin. Ayan. Balik natin, and yun. So after nyan is ilalagay natin balik yung pin nya. Angat natin yun siya. Ayan, balik na natin. Kukunin natin yung lock nya, tapos ipupush natin yung lock nya. Ayan, tapos yung isa na naman nandito pala sa kabila, kaya pala hindi natin nakikita. Nako, tanga. Ayan, mind you, first time ko itong magawa. So ayan, ganun lang pala kadali. So after nyan is ilalagay natin tong bolt ng brake caliper natin, and don't forget to tighten the bolt. Ayan, and yun, press natin yung brake lever or yung foot brake na multiple times para babalik yung setting ng piston niya. Yun, tigas na. Yun, no? Kaya naman pala. Tapos malalaman nyo na lang sa next vlog ko, nawalan ako ng preno. So anyways, that's it guys. I hope you enjoyed this very short video on me changing my brake pads for the very first time. Mind you, wala akong alam nito. Kahit sa motor kong XRM, hindi ako marunong mag-change ng brake pads. Ngayon talaga ako natuto nito. So I hope you guys enjoyed this video, and thank you, and peace out.